tight-fitting clothes is a no-no if you are suffering from GERD, acid reflux, or hyperacidity. Hello everyone, welcome once again to LB Amor Vlogs, and this is your friend again, Lou Amor. As usual, I hope everybody is happy and healthy. Today, I'm going to share with you the reason why we are suffering the gastroesophageal reflux disease. Now, the most common reason why we have this acid reflux is the excessive or less acid production in our stomach. So, when we go to a gastroenterologist, usually the doctor will say that bawal ito lang ang kakainin mo, ito lang ang inumin mo, ito hindi. So, there are do's and don'ts when it comes to food. And then, take this PPI for 14 days and other things, no? And then, elevated ang head pag natutulog tayo. Or, what are other things? Huwag magpagutom, huwag naman masyadong magpabusog. So, those are the common things doctors tell us what to do in order to get rid of acid reflux or GERD or whatever. But alam ba natin na yung isa sa mga reason why nagka-acid reflux tayo is due to our tight-fitting clothes. Wearing tight-fitting clothes is not really advisable. Yun bang clothes na parang pag sinusuot na natin ang ating mga damit, yun bang parang sinasabi niya nga, I really miss you. Masyado kang huggable, no? So, ganyan. To the point na mahihirapan tayong huminga. And so, the tendency is, yung acid goes up to the esophagus, up to the throat, and then feeling of heartburn is really common. So, today I'm going to share with you what are the style of the clothing that a GERD sufferer must wear. So, please allow me to give you an idea what are the yung klase sa mga damit na dapat isusuot. First, it should be loose, yung mga maluwag talaga, yung mga maluwag, hindi yung mga fitting. Tulad ng sinusuot ko ngayon, very maluwag lang ito, no? So, very comfortable. And then, katulad ng mga ganito, no? So, ano lang, maluwag lang talaga siya. Wala siyang cut dito. Straight cut lang ang usually ang style, no? So, may bulsa dito para sa mga antacid ilalagay. So, ito ang mga klaseng damit na dapat isusuot sa mga GERD sufferer, no? Yung mga ganito. Simple lang na damit but fashionable naman, no? So, pwede ito pang bahay, and kung mayroong invite sa atin na may lakad tayo, so ito na, hindi na pwedeng magbihis pa kasi presentable naman ito, no? Pwede ito pang mall, pang ordinary walking, no? So, mga ganitong klase, ganitong style, no? Walang hawak dyan, no? So, this one, mga ganito. Very comfortable, very, lang talaga, maluwag. And when it comes to yung parang pantulog natin, ganito, masyadong maluwag. Hindi talaga nakaka-disturbo sa acid reflux natin, no? So these are the kinds of clothing that a GERD sufferer must wear. When it comes to pangsimba naman, we can have like this.
mga straight cut, no? Ganito, ganito. May ano ito na leggings, no? Pero yung leggings, maluag lang talaga, no? So, ito, pang Sunday dress ito. Very simple, pero ano naman, presentable, no? Hindi naman yung ano talaga. So, sa mga blouses, ito, mga ganitong klase. Very loose, no? Maluwag lang talaga, no? Mga, ganito. Ganito lang siya. Mga simple lang. At saka, hindi naman yung mga mamahalin, yung mga mura lang naman, no? So, like this. Ito ang mga blouses na hindi talaga nakakadisturbo sa asin. Kung yung mga mahilig naman sa mga pantalon, ganitong klase. Garterized pero maluwag talaga. Tingnan mo ang garter, napaka-flexible at saka yung mga may dito. Ano bang tawag na? Sa Bisaya, ito? Tagkos. So we can control the how yung gaano ka sikip or gaano ka maluwag, no? So, yun. These are the kind of clothing that a girl sufferer must wear. When it comes to shorts naman, sa mga maong, may may bitas ito sa gilid, no? Kasi ito, 32, masyadong masikip, so I have to cut the sides para naman comfortable sa tummy natin. So, bawal ang tight-fitting clothes sa gird, no? So, ganitong klaseng mga shorts, no? Malaki talaga. This is 34. So, ganyan. Wala namang problema sa kasi malaki ang ko dito. Yung hips ko. So, hindi yan So, ganyan lang ang i-share ko sa inyo, sa mga gird sufferer. Avoid tight-fitting clothes. So, yung damit natin kailangan maluwag lang talaga, yung straight cut, hindi yung may cut dito sa hips. And so, for the guys, avoid yung belt na masyadong masikip. And then, yun bang parang na na. So, sa mga kalalakihan dyan na may gird, mga yung pants natin yung garterized lang, hindi yung masikip, no? And so, again, I hope I have shared something of value today, yung makatutulong talaga sa break or pag-solve ng acid reflux. Aside from don't eat this, don't drink this, take PPI. Aside from those things, avoid tight-fitting clothes. And so, again, if you like the content of this channel, feel free to click the word subscribe on the bell button, and see you again next time. I hope may natutunan naman tayo, no? So, bye for now. As usual, have a good and godly day, everyone. Teka muna. One of the basic needs ng tao na i-provide ng ating Panginoon is the clothing. So aside from food, aside from shelter, clothing is one of the basic needs. So, for those of us who are suffering from GERD, our clothing must be maluwag talaga. And so, bye for now. Until sa susunod, please don't forget, I love you, guys.